Galing na po ito sa itimbre kanina, Idol. Ito pong si Beligian Baita. Hingi siya ng tulong na makuha ang kanyang anak na nakipagtanan sa karelasyon nito. Ma'am. Galing papasukin na yung anak niya. Si ma'am, yun yung gustong kunin ng telephone number ni kanina ng taxi driver. Oh, sige. Magandang hapon po, Ma'am Diligen. Ano pa siya umiyak sa baba. Sige. Papasukin na natin yung anak. Okay. Magandang hapon po. Pasok. Dito po si Nanay Gina Malinaw. Ito po yung nanay ni Sir Jean Malinaw. Yung saan yung anak? Okay, si Nanay Gina Malinaw, siya ang kumukupkup ngayon sa anak ni Beligian. Yung anak ni Beligian po ay isang 17 years old at siya ay nakikisama na sa anak ni Mrs. Malinaw na si Sir Jean. Si Sir Jean hindi makapunta dito ngayon sapagkat nasa school. Now, Nay, Beligian, gusto mo kausapin ang anak mo. Iha, hindi makasalita ang nanay mo. Mahal mo bang mama mo? Opo. Okay. Masama ang loob niya, malungkot siya, namimiss ka niya. Pwede bang bumalik ka na lang muna sa kanya? At doon ka na lang dalaw-dalawin ang boyfriend mo kasi ang boyfriend niya, Sherry, is 19 ba o 18? 18. Pero siya is 17. Ang gusto kasi ng mama mo, Geraldine, bumalik ka muna Ilocos at mag-aral ka. Pag natapos mo na yung pag-aaral mo, pwede naman kayong ituloy relationship nyo ni Sir Jean. Ano sa palagay mo? Bata ka pa. Nag-aaral naman po ako eh. Uwi na nga dapat po ako kanina. Ah, ganon. O, yun naman pala eh. Pero may advice ako sa'yo ha. Tigil mo na sigarilyo. Naano po, tinigil ko na po yung bisyo kasi mula po na napunta ako sa kanila. That's good. E malakas ka rin uminom. Opo, nagiinom po ako. Huwag na. Nakasama ko po yung kaibigan ko po. Pero po sila tita po, hindi po nila ako inaano na. Pero bakit ka natutong uminom? Saan ka natutong? Dati po yung grade 7 po ako. Ha? Nung inano po, nung nagkahiwalay kami na mama ko. Ah, nagkahiwalay kayo? Bigyan nyo siya ng magandang takip. Bakit ginagano'n siya yung sira? Bigyan mo siya ng bago. Hirap naman siya naghawak. Okay. Alright. Alam mo, Geraldine, napakabata mo pa para ikaw ay malulong sa mga bisyo tulad ng inom at sigarilyo. Saka masama talaga sa kalusugan yan. Wala kang mapapala dyan. Ititigil mo na. Tinigil mo yung sigarilyo at inom? Tinigil ko nung po yun, sir. Thank you. Thank you. Very good. Napakaganda pakinggan. Ako bilang isang magulang din, makarinig sa isang bata, anak ka rin, eh, sarap pakinggan na tinigil mo yung bisyo mo. Now, isa na lang ang request ko. Makipag-ayos ka na sa mama mo. Kung ano mang problema ninyo, tapusin na natin dito. Okay lang sa'yo? Okay lang, sir. Oh, mabait pala. Nay, mabait pala. Mabait ako. Naman po siya. Naano lang po siya ng mga barkada niya sa Ilocos na doon nga po yung pinabiyahe ko ng ate ko noong Lunes na sabi pumunta raw ako doon kasi yung anak ko hindi nauwi sa kanila. Kaya ura-urada po, nagsangla po ako para makapunta sa kanila. Pagdating ko po doon, nagbiyahe din po siyang pabalik dito. Sabi ng ate ko, pinadala doon nila ng pamasahe. Tama yan. Geraldine, alam mo, nanin mo sinagsabi mabait ka. Naniniwala ako. Lagi po yan, honor eh. Kita mo yan. Ako rin mo sa panitime kasulat mo. Ngayon lang po siya humina. Mabait din ako noon, kaya lang nang mabarkada ako, naging masama akong bata. Talagang wala mapapalang barkada. So tama yan, iwasan mo na yung barkada mo, gaganda ulit yung grades mo, mabait ka naman ulit, pwede? Okay. Mataas naman yung grade niya, sir. Mataas. Nay, ikaw naman. Una, ako po yung nagpapasalamat sa inyo. Magtataka yung mga netizen, ba't ka magpapasalamat dyan sa nanay ng boyfriend?
Dahil nung ito pong si Geraldine ay umalis ng bahay, ay isa naman matutulog sa kalye at kung saan-saan dahil pinalayas ng tita sapagkat pasaway nga naman talong si Geraldine, ang sumalo, itong nanay ng boyfriend. Kinupkup siya nung magkasakit siya, ginamot siya, itong si Geraldine. So meron din nagawang maayos, mabuti, itong si Mrs. Malinaw. Tama, ma'am? At dahil doon ako po yung nagpapasalamat sa inyo. Kasi bilang po anong, kumbaga yung anak po naman po na nag-ano po na, ma, baka pwede tulungan mo naman muna yung GF ko kasi namumroblema po siya dahil ano, tulad niyan yung financial problem niya po, yung pag, yung sa Ilocos sa pag-aaral, yung baon, ano. Tulungan mo muna, ma, kahit bawasan mo na lang yung baon ko. On the other hand, ma'am, di pa po sa'yo, on the other hand, sana kung talagang may pagmamalasakit ka rin sa bata, opo, matapos mo siya makupkup na isang araw, nagpalamig mo na, in-advise mo nang umuwi. Kaso hindi mo na siya ipinauwi, kinupkup mo na, sir, tuloy-tuloy. Alam niya po yan, sir, nung dumating, nagulat po kasi ako, nagbumalik po agad dito, sir. Kasi pagbakasyon po, nung December po, nagbakasyon po dito yan sa amin. Ngayon, inutusan ko na umuwi ka na sa bahay niyo. Pumunta po sa kanila December 24. Hindi po siya pinagbuksan ng nanay niya, umiyak po, bumalik sa akin. Bumalik po sa akin yung bata na umiyak dahil hindi daw po nila binuksan ng bahay. Aso, umuwi na? May CCTV po sila. Opo. Aso, sinabi mo na umuwi ka po, pinauwi ka na? Opo, alam po yung anak niya yan. Umuwi po ako nun kasi nung nagka-problema po kami ng anak niya. Umuwi po ako, pumunta po ako sa kanila. Okay, December 24 yun. Gabi po yun, gabi po. Dito sa mama mo. Kasi hindi na po siguro nila ako narinig ng sa labas po. Pero diba, po, alam nila, alam ng mama mo nandung sa labas. Po, may CCTV po kasi sila, sir. May CCTV po sila dun eh. Oh, bakit ninyo po pinapasok? Hindi ko po alam niyan, sir. Kasi kung alam ko nandiyan po ang anak ko, kahit anong-ano sa kanya, papapasukin ko po siya. Hindi ko pa talaga, sir, alam. One time, sir, pumunta ako sa bahay. Kukunin ko yung mga gamit ko. That po sasabihin niya sa akin na, ba't mo kukunin yan? Saan pupunta? Binibigay pa po niya sa akin yung damit. Parang pinusparo po siyang, sige, umalis ka na. Sino po? Siya po. Sino nagpo sa kanya? Mama ko. Ako nagpost ako sa iyo. Binigay daw po yung mga gamit niya lahat. Ano sabi? Ano sinabi na? Kasi ako, ano eh, naawa talaga ako, sir, sobra sa bata. Kasi yung ganyang sitwasyon, yung ganyang may itsura, sir. Sandali, okay. Na ano ako, parang nanghihinayang ako na tabuyin ko po. Kasi bilang magulang ako, anim po yung anak ko na pinapaaral. Ma'am, mali, mali. Kasi dahil may itsura ay magtabuyin, nang hinayang ka. Opo, kasi ma'am, hindi sa itsura. Ikaw namimili ka ng itsura. Hindi naman. Ma'am, hindi. Sorry, sorry, pangaralan kita, hindi. Opo. Regardless, huwag mo tingnan yung itsura. Sige. Kung ano man yung anyo, kasarian, opo, nung bata na nandyan at minor de edad, opo, it is your responsibility as an adult na para tawagan yung mga kinaukulan, opo, kasama dyan barangay, pulis, sabihin, meron dito minor de edad, opo, at ayaw umuwi, pakisundo lang, para hindi ka masabit. Opo. Huwag yung maganda kasi ito eh, nakakahinaya. Hindi po, sir. Mali. Sige, sasabit po ka dyan. Opo. Sabi ko sa inyo. Now, nanay, yung bata pala, umuwi na dyan sa inyo, at ikaw na mismo nagtaboy, binigay mo yung mga damit niya. Po. Eh, hindi po, sir. Siya po ang nagkukas. Kasi sabi niya po, kukunin yung mga gamit niya. Uwi na po siya ng Ilocos. Oh. Nandyan po yung bunso ko po, saksi po yan. Hindi ko po siya pinagtatabuyan po, sir. Okay. So, misunderstanding na lang sabihin na natin dito. Iha, misunderstanding na lang ito. Ha? Mag-alag ka na lang muna. Sayang yung grades mo. Ano yung mga grades niya noon? Nung, nung ano po, nasa akin po yan, nasa 87, 90, nasa, wow, nasa top po lagi siya. Nung napunta po siya sa kapatid kong na barkada siya, nagkaganyan na po siya. Okay. Kasi sabi ko po sa kanila, kami hindi pinag-aral ng magulang namin, sa kanila lang inaano namin. Okay. At kanina kasi na-explain na ni Nanay Beligian kung bakit nandun sa tita nag-aaral itong anak niya, kinupkop sapagkat hirap si nanay noon maghanap ng trabaho. Kasi po, wala pong pinag-aralan, nagtitiritinda lang po. Pero ma'am, sorry agad ma'am, mapangaralan din kita, pinangaralan itong kabila, ikaw naman. Huwag niyo pong gamitin yung kasi wala akong pinag-aralan at nagtitinda lang ako, kaya hindi ko kayo kukupin yung anak ko, kaya pinamigay ko sa tita o sa kapatid ko. Wrong. Tita hindi ko po pwede, po. Yes. Hindi mo pwedeng gamitin dahilan dahil porket ikaw lang pinag-aralan at ikaw ay tindera lamang, kaya yung bata ipamigay mo na sa kamag-anak. Wrong.
diyan nakita nung bata na wala kang pagmamahal sa kanya siguro, kaya nagrebelde yung bata. Sorry, Nay, sorry, pangaralan kita. Diba? Kasi kung ako yung anak, tapos pinamigay mo ako, buti sana ma'am kung ikaw ay PWD o ikaw ay naghihingalo, may sakit ka, na hindi mo talaga ako kayang alagaan, sige, pamigay mo ako sa kamag-anak. O sobrang hirap. Marami po ako alam na mga taong walang pinag-aralan at naghihikaw sa buhay at sila po ay hirap na hirap at sa pagtitinda. Pero nagtsatsaga silang kupkupin yung kanilang mga anak. Ate ko naman po may gustong kinuha nila yan sa akin. Ma'am, kung may pagmamahal ka sa iyong anak, kahit pagustuhin ng mga ate mo, kung sino pa yung mga kamag-anak mo, kung talagang mahal mo yung bata, hindi mo ipamimigay. Pagtsatsagaan mo, paghihirapan mo, dinala mo sa mundo itong bata, obligasyon mo na buhayin siya sa anumang klaseng magandang paraan. So hindi yung pwedeng naghihirap ako, tapos andyan yung kapatid ko, gusto siyang kunin, kumbaga para mapaganda yung kalagayan mo, ipamigay mo yung bata, naging selfish ka doon ay. Siguro yung bata, nung lumalaki na, nakita niya yon, nagrebelde. Diba? Now, ito na yung pagkakataon na para kung ano man yung mga problema niyong nakaraan, kalimutan na. At itong bata naman, nakita ko nagsisisi, umiyak siya kanina pa. Diba nagsisisi ka, iya? Yes, sir. Oh. Sinay, lapitan mo mama mo, yakapin mo. Iya ko, sir. Ha? Naiya ako. Naiya ka, okay lang. Okay lang. Ah, ilan taong itong bata na ay nanawala sa iyo, sa poder mo? Ano po, grade 4. Ilan taong ba yung grade 4? Kasi mga kakupos niyang pinag-aral, baka sa yung mga 8 or 9. 10 po. 10 years old, ano? So 10 years old, pinamigay mo na doon sa kapatid mo, pinaubaya mo. Kasi nga sabi mo, yung wala kang pinag-aralan at tindera, which is very, very malakas wrong. Malakas ng kita niya. So nung pinaubaya mo yung bata doon sa kapatid mo dahil gusto ng kapatid mo, anong ginagawa mo noon, Nay? Nagtitinda ka nga. Opo. Sino kasama mo sa bahay mo? Yung anak ko po, saka yung kinakasama ko po ngayon. Yung anak mo, meron ka, anak mo doon sa kinakasama mo? Opo. Okay na, ayoko na mag-comment. Now, pag ito'y bumalik sa iyo, ito'y dalagita. Mapagkatiwalaan ba yung kinakasama mo? Opo. Maayos pang lalaki yon. Opo, wala naman po siyang bisyo. Hindi ba siya nagiinom, hindi siya nagda-drugs? Nagiinom man lang po siya pang patulog niya sa gabi. Sa sabon. Anyway, wala namang sabongero. Opo. Tapos po, pag nagsasabong daw po, ayaw po nilang patulogin to. Bakit? Huwag daw po matulog, baka daw po matalo yung manok. Yun po yung sabon. Ah, pamahiin. Napatawa siya, oh. Ibig sabihin dito. Tapos po, sir, kasi gusto niya ipasabi po. Iano ko lang po, ha, kasi yun ang sinabi ng bata. Yung pinaka-allowance niya po kasi sa pantawid, hindi daw po siya nakikinabang. Hindi daw po kinuhan ka ng pantawid, gutom. Kinuhan mo. Hindi po, nagpapadala man po ako sa kapatid ko. Kasi sabi ng kapatid ko, sa kanya padala. Kasi pag sa kanila, kung anong mga ginagastos nila, kapatid ko po nagbabadit sa kanila. Ayan po yung kwento sa akin. Sabi po, sir, nung tita ko, nung last na padala niyo po sa amin, is yung birthday ko pa po. Tapos 500 po. Okay na po yung tinanggap ko po. Tapos po nagulat ko, hindi na po siya nagpadala. Wala na pinapadala. Mula nung sinong nag-aral siya sa Ilocos, ako na po talagang tumulong kasi laging umiyak sa akin, may bayarin sa school. Na mga ganito, uniform, kahit sapatos, sir, kailan lang nakabili yan bago niya inamin sa akin. Pabili sapatos na lang, sir, ha? Hindi pa nagawa niya. Sandali. Alam mo na yung nanimbili dyan. Siguro, i-refer ko to sa DSWD kasi totoo yun eh, kasi napangiti ka eh. Yung magaling mong live-in partner ngayon, ayaw patulogin yung bata hanggat nagsasabong dahil malas. Iyak po yan sa akin. Na that is child abuse, ma'am. Dalawa kayo ng iyong boyfriend makakasuhan dyan. Hindi mo patutulogin yung bata dahil sa punyetang sugal na yan? Kabalastugan naman yan. Eh, sino ba naman talaga? Maski na akong anak mo, lalayasin kita. Umiiyak talaga sa akin yan, Sir Tulpo. Sa totoo lang, kaya hindi ko naman mano. So, paano palagi nagsasabong yung... Pag nagsasabong po, sir, nung nandun po ako sa kanila, bawal, naantok po ako, tapos pag natatalo sa akin po, sinisisi. Kasi natulog ka raw. Natulog po ako.
Tapos pag may mensa ko, sir, ano, sabi niya, sabi sa akin ni mama, doon ka muna kay La Gina kasi doon may regla ka. Lagi niya tinutulak sa amin. Magsasabong si taba, ganun. Yun po, sir, yung totoo. Holy shit! Lumabas na tuloy yung mga baho mo na, Ibeligyan. I'm not gonna help you. So, pag merong menstruation itong bata, palalayasin mo muna. Doon po muna sa kasi amin. Mas inaalala mo yung bisyo ng iyong boyfriend sa sabong na baka matalo. Tapos itong si boyfriend naman, ayaw patulogin ito hanggat nagsasabong kung wala siyang mens. Okay lang sa bahay, basta huwag matulog. At kapag natalo, child abuse yan. Tsaka sir, yung ano po, yung estimpahater ko po, sa ayaw niya po sa akin. Bakit mo nasabi ayaw sa'yo? Kasi po one time po, nag-away sila ng tita ko. Kinampihan ko nga po siya sa barangay, sir. Tapos, kinampihan mo yung tito mo? Yung stepfather ko po. Ah, nag-away sila ng tita ko. Yung kapatid, tita mo na kumukup sa'yo, at saka itong boyfriend ng nanay mo nag-away. Yung isang tita ko po, yung panganay, nag-away po sila sa barangay. Tapos po nagulat. Kinampihan mo itong boyfriend ng mama mo? Opo, kinampihan ko po kasi yung nagsabi po ako ng totoo, eh, pinagtanggol ko. Tapos po nagulat ako. Nagbe-bless po ako sa stepfather ko. Hindi niya po ko pinansin. Umakyat po siya sa taas. Oh, kinampihan mo na siya. Dapat magpasalamat. Nung umuwi na po ako, nagulat ako. Hindi ako pinansin. Gumanon po ako. Kinampihan ko. Sabi ko, kinampihan pa naman kita. Tapos di mo ko papansinin. Ako, Nanay Belgen, hindi kita tutulungan. Una, yung narinig ko dahil sabi mo wala akong pinag-aralan at ako'y vendor, kaya ibinigay ko sa kapatid ko na tita niya. Tapos pangalawa, itong mister mo pala na sugarol, mas mahal mo pa itong boyfriend mo na sugarol kaysa sa anak mo. Kapag natalo sa sugal, sinisisi itong bata. Kapag may mens, pinapalayas kasi magsusugal si boyfriend. At kapag matulog si bata, hindi pwede kasi baka malasin anak ng pinsan. Ma'am, alam mo, sa totoo lang, nangigigil ako sa iyo. Totoo lang. Sobrang gigil ko sa iyo, Nay. Kung pwede lang, pakasuhan na kita ngayon mismo ng child abuse. Pupunta-punta ka rito, baka ikaw pang makulong. Nako po. Ihagan ito. Hindi kita pabalikin dito. Hindi. Although gusto mo. Tama na yun, ang bait mong anak mo. Ang bait po yan. Gusto ko nga po sa kanya. Oh. Sinabihan na yun. Sabi ko po sa kanya. Nandiyan po. Yung boyfriend ko po yung nagsasabi na tungan na lang para regular yung pasok mo. Kasi po gusto ng boyfriend kong mag-aral kami dalawa. Okay. Patunayan namin sa kanila na mali sila sa amin. Tapos po, nag-aaral po kami. Nag-aaral po yung boyfriend ko, sir. Hindi po siya nagturo sa akin magbisyo. Napagalitan niya po ako. Sila po ni tita. Pag nalalaman nito, may ginagawa ako. Alam mo, iha, kung ako, ayaw kitang bumalik muna dun sa kinanay mo. Gusto ko nga, sir, sa kanya. So, alam kasi, pupunta ako sa bahay nila, parang hindi naman ako welcome. Bakit nasabi mo na hindi ka welcome? Kasi sir, may time na gusto ko nang kumain, hindi nila ako binibigyan pa merienda. Gusto mong kumain, ayaw kang pakainin? Kasi stepfather ko, sir, sobrang higpit niya. Sobrang, parang nararamdaman ko po na ayaw na sa akin. Alam mo yun, Nay? Ano lang po yun sa kanya eh. Sa akin po, gusto ko siya sa akin. Pag nag-ano na kami, pinagtatalo. Kaya nga, kahit na gusto mo, pero itong yung boyfriend mo, ayaw naman sa kanya. Alisin mo yung sa mata mo. Ayaw naman sa kanya. Eh, hindi mo pala siya kaya ipagtanggol sa lalaki mo eh. Nasaan na bang tatay nito? Dandun po sa bahay. Sa bahay niyo? Opo. Totoong tatay niya. Yung totoong tatay niya? Nasa ano po, nasa Samar po. Ay ano, Tacloban. Buntis pa po yan, hiwalay kami. Iha, Geraldine, kung ako ha, tatanungin,
ayokong bumalik ka na doon. Mapapahama ka lang. I-refer kita sa DSWD. At ang DSWD ang gagawa ng assessment. Pero ikaw ba talaga gusto mo sa nanay mo? Gusto ko sana sa kanya, sir, kasi ayoko sa... Pero paano yung boyfriend niya na chinachild abuse ka? Ayaw kang patulugin pag nagsasabong, tapos... Nasa sa kanya naman yan, sir. Kung kakausapin eh. Kakausapin ko po sa sir. Pero po ngayon po, sir, ang gusto namin... Paano kung hindi pumayag itong magaling mong boyfriend? Papayag po yan, sir. Hindi nga, ma'am. Siyempre. May number po sa sir. Pwede po natin siyang tawagan. Tawagan. Ay, nandun po yung number ko sa... Yung cellphone ko sa anak ko. Sorry na yan. Ang gigigil ako sa iyo at saka sa boyfriend yung mo. Yung sa anak ko po. Kinakawawa mo itong bata. Ang bait pala itong bata. Ang bait po yan, sir. Oo. Mahal ka na itong bata. Kaya lang ikaw, hindi mo siya mahal. Mahal ko po. Una, pinamigay mo siya. Tapos pangalawa, hindi mo siya kahit pagtanggol sa walang hiyamong boyfriend. Tapos sir po, tinatawagan ko po yan, sir. Hindi niya ako sinasagot sa cellphone para kunin po yung bata. Nung nakaraang buwan pa po yan, sir. Alam niya yan, hindi nila ako sinasagot. Ma'am, kinakawawa niyo itong bata. Wala man akong number na sa'yo kasi bago na number ko. Sa ate ko yan. Paano nakukontak ng anak mo? Sa hindi, ang gusto kong tawagan yung ano. Hindi, ang gusto kong tawagan yung boyfriend ni Belly Jen, ano, Blondie. Kawawa kasi talaga okay. Yung bata. Nasaan yung boyfriend ni Belly Jen? Yan. Itong si Ruel Yamado. O, tingin mo yung apelid niya, pangsugal talaga. Yamado? Putres na itong, walang yatong balasubas itong Yamado na ito. Nay, bakit ikaw mismo papalalayasin mo yung hindi ko po siya pinapalayas. Dahil miregla, dahil magsusugal yung boyfriend mo. Hindi ko po siya pinapalayas. Siya na mismo alam magsinungaling to. Yung sasabi lang sa sir na, hindi naman sinasahan. Doon ka, ano, lumayas ka. Doon ka muna kala, Gina, kasi may, ano. Pareho lang yun. Yeah. Kita mo, mabait pa rin to. Sinusugarcoat pa niya yung ginawa mong pagpapalayas sa kanya. Para sa akin, layas yun. Pero pinaganda lang niya. Ayaw lang niya mapahiya ka. Yung doon ka muna, parang palayas na rin yun, iha. Napakabait mo lang talaga. Napakabait niyan, sir. Sa akin talaga yan. Diyos ko, halos ang higpit ko. Ha? Hindi ba strict sa mga anak mo ng babae? Ako. Nakiusap nga po. Nung dyan po, sabi ko po sa kanya, dito na mag-aaral. Kaso po, magiging open high daw po ako sa high school. Kaya gusto po nila, tita, tsaka nung boyfriend ko po, is mag-ano na lang po ako sa Ilocos lang daw po ako mag-aaral. Kaso po, si mama, nagulat po ako, hindi na po siya nagpapadala sa amin. Tapos po, nagkaroon pa po siya ng iba. Okay, naitatanong kita, Nanay Belly Jen. Ano ba talaga ang tunay na dahilan? Bakit gusto mo itong si Geraldine ay bumalik sa bahay ninyo? Gayon, magulo yung pamamahay ninyo. Lalo pat nandyan yung mister mong sabungero na inaabuso itong bata. Meaning, hindi pinapatulog, hindi pinapakain na maayos. At kapag merong menstruation, pinapaalis para buwinasin sa sabong. That's child abuse. So, bakit mo gusto itong batang papuntahin para abusuhin ulit hindi ng boyfriend po, mo? Yung kapatid ko po, yung tinitira niya po sa Ilocos para daw po makagraduate siya ng grade 10 po ngayon. O baka naman kaya pinag-aagawan niyo itong bata dahil doon sa 4 piece? Hindi po. Yung ate ko po ang kaninang kaya nga, di sana pupunta 4 piece doon sa ate mo. E baka doon sa 4 piece ang dahilan. Kaya hindi. Gusto niyo makuha itong bata? Hindi po. Ang gusto po ng kapatid ko makatapos siya ng mag-graduate po siya ng grade 10 po ngayon. Gusto niya naman po sir talaga magtapos. Gustong-gusto niya po. Kaya nga lahat ng gusto niya natin, tita, bibili ako ng pang PE, pang yung uniform, sapatos. Binibigyan ko para sa... Kukonsulta tayo sa DSWD. CSWD. Saan ba kayo nakatilang ay Pasay? Sa Pasay po sir. Malapit lang po dun sa... Ma'am Rosalinda Orobia, magandang hapon po. Magandang hapon sir Tulpo. Kanina po kayo nakamonitor, ito pong nanay sa Ilocos, meron pong kinakasama na at inaabuso po itong anak niyang 17 years old. Itong si 17 years old po, umalis at pumunta po sa kanyang boyfriend sa Pasay at sa pangangalaga po ng mother ng boyfriend, yung boyfriend po is 19 years old, pero maayos naman po yung kalagayan ng bata, tinatrato po na parang sa kanila, parang hindi na iba. Para sa inyo po, saan ba narapat itong bata? Pag minoridad, nasa magulang. Okay. Pero kung ganyan, at risk ang kalagayan niya sa kanyang nanay, dahil sabi niyo nga po, may kinakasama yung ina, tapos hindi tinatratong maayos, pag-aaralan po namin kung kaninong kamag-anak ang pwedeng pagdalan dyan sa bata.
Kailangan okay. po ang malalim na pag-aaral para sa kanyang kalalagayan. Ayun. Sige po. Pupunta po kami dyan, ma'am, para kayo na pong gagawa ng assessment. Ano po, ma'am? Oh, sige po, sige po. Dyan po sa inyong tanggap. Salamat po, ma'am. Okay. Ma'am Orobia. Ruel Yamado, magandang hapon po, Mr. Yamado. Mr. Yamado? Ruel? Oh. Pagkatapos ng pag-uusap natin, sinisiguro ko sa'yo, magiging dehado ka rito, lintik ka. Sino to? Sino to? Si Rafi Tulfo po, sir. Ay, wala po akong alam dyan, sir. Hindi ko po, idol, hindi ko po yung pinapakuha ng bata, pinapakialaman. Wala ko sinasabi pinapakialaman mo. Mabilis yung isip mo, masyadong advanced. Ang sinasabi ko, kapag ikaw nagsasabong, ayaw mo patulogin itong bata dahil mamalasing ka pag tulog. Ay, hindi po totoo yun. Hindi po totoo yung pinapakuha ko lang po. Sabi ko sa kayo, maghanap ka ng tilapin ang ulam, yun lang po. Hindi, sir. Tumatawa nga itong girlfriend mo eh. At saka pag meron tong regla, kinakailangan, eh, pumunta muna sa ibang bahay. Ah, oh, po, totoo po. Yung pag may regla po, totoo po. Talaga yun. Pag oh. may regla po talaga. Totoo po yun talaga. Totoo yan kasi malas sa sabong mo. Eh, hindi lang po sinasabing malas. Kung po talaga yun, paumanihin po yun yung tasabihan po sa matatanda na pag may regla, huwag muna sa bahay. Huwag muna kasi nga mamalasin. So, ibig sabihin, mas mahalaga pa sa yung sugal kaysa sa bata. Eh, hindi lang po ganun eh. Pinakiusapan ko na muna. Sabi ko, huwag ka muna dyan kasi maglalaban ako ng manok. O kaya nga, ibig sabihin, importante sa'yo yung manalo ka sa sugal at huwag kang malasin. Kaya dapat yung bata wala muna sa bahay ninyo, tama? Kasi pamaningan ng mga tatanda, tama? Opo, isang araw lang po yan, idol. Kahit na isang araw, isang minuto, hindi pwede. Kahit na isang segundo, hindi pwede. Bata to, babae to, dalagita to. Opo. Ano kaya kung ikaw ay palayasin ko dyan sa pamamahay mo? Habang ako'y nagpo-programa rito, kasi mamalasin yung programa ko sa mga complainant ko, ikaw siguro palayasin ko muna. Habang ako'y nagpo-programa, tutupor, lumabas ka muna sa bahay mo. Ano sa palagay mo? Ano pakiramdam mo? Sino po nagreklamo? Nagreklamo po ako. Kasi po, pwede kitang pakasuhan ng child abuse. So, ang tanong ngayon, titigil ka ba sa pagsusugal mo? Hindi. Kaya mo ba itigil yan? Kaya naman po, kasi libangan lang po talaga to eh. Yung bata na yan kasi, kuhan yan eh. Napabayaan na yan, kuhan yan eh. Nang kuhan niya, ng magulang niya. Anong kuhan-kuhan pakuhan? Ikaw ang pinakalukulo ko dyan. Akalain mo, huwag ka lang malasin, itong kapakanan ng bata, ilalagay mo sa alanganin. Isang araw lang po, hindi yung araw-araw eh. Kasasabi ko lang sa'yo, kahit na isang segundo, hindi pwede. Hindi mo ipagpalit yung kaligtasan ng bata, seguridad ng bata, dahil lamang sa kagustuhan mong manalo ka sa sabong. O dahil lamang may isa katuparan, yung opo. Tinatawag mong pamahiin. Opo eh, para sa kanila din po yung pag nananalo po, binibigay ko rin po sa kanila yan eh. Hindi mo pwedeng gamitin yan kasi pag nanalo sa kanila din, huwag ka na magsugal. Sir. Huwag ka na magsugal. Di ba, sir? Oo, okay, sir. Intindihan ko po yun eh. Nay, salamat po, sir. Sandali naman. Nay. Hindi to alis yung bata. Hindi to uwi sa'yo. Didiretso kami sa CSWD. At doon ay papa-assess namin. Sandali lang. And then, babanggitin din po namin yung tita nito na kung saan siya nakatira. Eh, sasabihin namin, i-assess din. Opo. Mali. Excuse me, sir. Saka kinano niya rin po kasi na tita, paano yung pag-uwi ako doon? May bago daw po kasi boyfriend yung mama niya ngayon. Bukod kanya, Mado? Dati po meron. Ngayon daw po wala na. Kinausap ko na po siya about doon. That po kakausapin yung naging lalaki niya. Kinausap ko siya para magpakatino na. Opo. Kita mo to, Belegin, mas mature pa itong anak mo sa iyo. Pinikausapan ka na, huwag ka na magsalawahan. Yung tita ko po na nag-aalaga sa akin sa Ilocos, siya po yung nagsabi sa akin, umuwi ka nga, punta mama mo doon. So pinakiusap mo si mama mo, pakabait na? Pinuntaan ko po siya, sir. Kinausap ko po siya. Nay, kung tutusin, para siya ang nanay mo eh. At ikaw ang anak eh. Mr. Yamado! Po, nakikinig po ako, idol. Oh, alam mo ba, itong girlfriend mo, meron palang ibang boyfriend din?
Ah, alam ko po ngayon, gusto mo ato sa'yo lumapit nga lang, naunaan nila ako dyan eh. Ay, Diyos, ano ba yun? Ano, ano? So, pagkakala mo, sila pa rin ba? Anong pangalan ng lalaki? Hindi ko alam, sir. Hindi ko anong pangalan nun, ma'am, yung isa pang boyfriend mo? Ayan, Mr. Yamado, sinasabi ko sa'yo, dihado ka ngayon. Kanina, Yamado ka. Nasa pula ka ngayon. Nasa pula ka kanina. Ngayon, nasa puti ka na. Kung ano sana, sir, yan eh. Eh, pumunta ko dyan dati sa inyo. Sabi nung girlfriend ng... Ah, gusto mo sana isumbong itong si girlfriend mo dahil sa pambababae, panlalalaki. Sabi niya, ah, alam mo bakit... Okay, hindi sa kinakampiyan ko to, sir, ha? Alam mo bakit siya ng lalaki? Kasi wala kang alam kundi atupagin yung sugal. Tama ba ako, ma'am? Tama, no? Hindi po. Sandali lang. Kaya ka nalalaki dahil sa sugal siya, di ba? Hindi po, yung may ano rin kami na minsan, hindi kami nagkakaintindihan kasi tapos sa mga pamilya ko. Ah, kaya ka nalalaki na lang. Hindi, yung parang mga pag-ano niya na ano ko sa ibang tao. Okay. So talaga, ma'am, dapat hindi talaga sa ito dahil yan, sa bungero, lalakero, equals to kawawa si bata. Kaya hindi talaga ako papayag, ma'am. Sorry, ma'am, ha? Tsaka, sir, ayoko na pumuwi ng Ilocos. Hindi, sir, ayoko pong, ayoko na pong mag-aral kasi po yung tito ko. Yun po yung sinasabi ko sa inyo sa cellphone kanina. Hindi ka na ba? Sa Ilocos po. Inano po kasi siya. Ano? Siya na lang po magkwento. May ginagawa kasi sa kanya. Sinong tito? Yung tito ko po na tinitira. Alam niya naman po yan, sir. Alam niya po yan, sir. Na ano? Sinong tito? Anong pangalan? Yung Kuldong. Ha? Sino yon? Yung tito ko po na, yung tito, di ba po yung kapatid niya po yung nagpapaaral sa kanyang tita yung po? Yung asawa po nun. Yung asawa po nun. Kinagalaw ka? Hindi po. Kapag po, kanya rin nagagalit po siya sa akin. Sinasabi niya magpagalaw na daw po kay Bonbon. Magpakamot na daw po ako. Tapos nagugulat po ako, binabasa niya po yung chat namin ni Bonbon. Ay na. Pasa niya dito, sir. Yun lang kamag-anak, wala kang ibang kamag-anak. Ano na po? Ay, hindi na. Hindi. Tawagan mo yung kamag-anak? Kawawa. Hindi, tawagan mo yung kamag-anak yung ano, si Mercy. Ito, Mercy, yung tita mo. Yung asawa. Bastos naman tong ano. Alam po yan ni Mama, sir. Yan, kasi wala po silang pinto sa akin nung pumunta ako. Pinikwento niya lahat sa akin, nagsusumbong. Alam mo, nagsabi ka rin mo, di ba kayo na tita dati? Mercy. Mercy. Sir. Bastos naman tong asawa mo. Ano, sir? Bakit? Itong asawa mo, pinagsasabihan daw itong bata na kung ano-ano masasamang salita. Tapos inutusan pa, magpagamit na lang kay Bonbon at kung ano-ano pang mga pakamot. Kababuyan, magpakamot. Sir! Sir, yung bata na yan, sir, natuturuan yan, sir. Ma'am, hindi ako maniwala. Sir, tawagan niya lang, sir, yung kapatid niya, sir. Sir! Hindi. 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 Sir! Ma'am! Ma'am, yung mga salita niya, consistent, ma'am. Tapos with emotions pa. Ma'am, hindi, ma'am. Sir, pwede bang tawagan niya lang po yung kapatid niya? Alam ko, kakampihan mo yung lalaki mo, yung mister mo, siyempre. Hindi po, yung kuya niya po. Ha? Yung kuya. Yung kuya niya po. Kapatid po, ni Kiran. Hindi na po ako magsalita, sir. Sige po, mabuti pa, ma'am. Ganito na lang po. Yun na lang po kapatid ni Kiran din po ang tawagan. Para po, yung kuya niya po. Hindi na po magsabi kung anong katotohanan. Pero nagsusumbong sa yung bata. Ngayon po, hindi ko alam po yan nangyayari sa kanila po. Mama, dati. Di ba alam mo yan? Nagkukwento ko sa iyo, sabi mo pa nga, napapansin mo siya. Kahit ikaw, napapansin mo siya ang Kuldong. Ano napapansin niya kay Kuldong? Nung parang may gusto nga daw po sa akin. Pero po sinasabi niya rin po yan kila, ano, kaila Tita Gina, pinapagamot po ako. Ay naku, hindi ka naman galing sa bunganga mo yan, nung pinagamot ko to. Sinasabi mo, napapansin mo rin na may ko talaga ano si Uncle Dong. Nagagalit siya sa sandala, anak. Sandala. So, Nay, napapansin mo na yung Uncle Dong niya na meron ng something. Porsyonada ang anak mo. Pero po hindi ko sinasabi sa ate ko kasi hindi siya maniniwala. Pero ikaw may duda na, yung Uncle Dong niya parang, na tinitira niya ngayon, parang may gusto. Parang ano ko sa kanya yung mga sinasabi niya sa anak ko. Oh. So tama yung mga sinasabi, sumbong ng bata. Kaso nga, hindi ko man inaano siya na baka magalit sa akin ng kapatid ko. O kaya nga, so tama itong bata, hindi sinungaling bata. Oh.
So alam mo pala na parang may something-something itong Uncle Dong. Ba't di mo pinulot agad? Hindi naman ko. Takot po ako sa kanila eh. That's, sandali. That's... Takot ka sa kanya pero hindi ka naawa sa bata. Ikaw mismo nagsabi pala na... Ikaw nagsabi na merong... kang nakikitang something-something doon sa Uncle Dong na kung sino... Siya naman po nagsabi sa akin noon. Kaya nga, so dapat right there and then, pinulat mo na. Kaya bilang... Ang binigay mo sa akin, Rizal, takot ka kay Uncle Dong. Ba't ka takot kay Uncle Dong? Dahil doon daw po nagpalaki sa mga anak niya. Tsaka po sa kanya, yun daw po kasi nagpalaki sa kanya. Iyak, ganito na. Okay, hindi ka na babalik doon sa Tita Mercy. Mercy! Tama, sir. Kawawa. Miss Mercy! Sir! Hindi na po babalik dyan si ano, Geraldine. Wala naman pong problema, sir. Ang sa akin lang, sir. Gusto ko rin ano yung sa panig namin. Ang pakiusap ko lang sana, sir, kung pwede tawagan niyo yung kapatid niya. May number ko yan dyan sa nanay niya. Ma'am, eto okay na mismo. Okay lang po, kahit hindi na po bumalik dito yan, sir. Sige po, sige po. Ganito, wala iya. Sir. Sige po. Ganito, Nanay Beligian, paimbestigan namin ito sa mga kinaukulan. Kasama ng Women's and Children's Desk, Police, saka MSWD. Kasuhan ang dapat kasuhan. May mga makakasuhan dito. May mga kasuhan dito sa maniwala kayo sa inyo. One thing na hindi pwedeng kasuhan dito ay itong nagmamalasakit. Itong Mrs. Muli Malinaw. Hindi ko ito pakakasuhan. Although meron siyang mali, pero kumpara sa kamalian ninyong lahat na narinig kong gigil. Sir, pwede po ba sana po makagraduate naman siya ngayong yung nalang po yun. Lahat po yan, ma'am. Pag-usapan natin sa DSWD. Okay. Ano? Yung DSWD po ang gagawa ng assessment ko ano po narapat para sa bata. Sige po. Hindi ka na babalik sa nanay mo. Okay? Hangkat hindi naghiwalay si nanay mo doon sa boyfriend niya. O kahit na naghiwalay silang boyfriend niya, natakot ako. Sir. May tsura tong anak mo eh. Tama siya talaga. Delikado. Delikado. Baka may mangyari pa sa bata. Okay? DSWD. Okay? Pasensya na. Hindi nga ito pa masaya pauwi ng Ilocos pero hindi mo siya uwi. Okay. So, Mrs. Malinaw, sa dyan muna sa iyo ngayon, opo, and then bukas punta tayo sa DSWD, opo, ha? Okay? Opo, salamat, sir, po. Nice, sir. Thank you po. Maraming salamat po.